Good morning Philippines, good morning friends. Muli ito po si Jem, ang inyong tagapaglingkod at tagapagbalita ng magagandang property. And today's video, nandito ako ngayon sa Antipolo City para masilayan or ipakita sa inyo ang isa na namang bago at magandang property na talaga ng swak sa inyong budget. At sa buong pamilya na talaga namang mag-enjoy kayo di lang sa ganda ng kalikasan na makikita nyo dito sa area na ito. At samahan nyo ako mga ka-farmland, ating libutin ang kagandahan ng lugar na ito. Pero bago yan, huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa mga latest videos po namin. At mga ka-farmland, huwag na po tayo magpaligoy-ligay pa. Pag-usapan natin ang oras ng pagpunta nyo dito or yung pagbiyahe po ninyo. Kung manggagaling kayo sa Manila, papunta dito, nasa isang oras at kalahati lang nandito na kayo sa area po na ito. Then, kitang-kita nyo naman po mga ka-farmland na napakaganda dito sa area na ito. Malamig ang simoy ng hangin at talaga namang naka-fresh ang hangin. Napakasarap po na langhapin. Lalo na alam naman natin na nasa Manila tayo na crowded na po talaga dyan, no? Then, ito mga ka-farmland. Maya-maya, sasabihin ko rin po sa inyo ang kabuuan ng buong detalye na ito. Panoorin nyo lamang po ito at tapusin nyo lamang. Then, itong area po na ito, mga farmland, pwede po ninyong gawing tourist spot. Yan. Maganda rin pong gawing resort ito. At yun po, marami rin pong mga nakapaligid na resort dito sa area ng Antipolo. At maganda rin po itong, may ilog din po kasi itong area na ito, mga farmland. Talagang dinadayo po ito ng mga naliligo. So, maraming dumadayo dito. So, pag ginawa niyo po itong resort o kaya naman, bahay bakasyonan, pwede rin po mas patok na patok po ito sa masa. At di lang po yan mga ka-farmland. Marami rin pong tanim ito ng prutas katulad po ng rambutan, yan, kalamansi, langka, mangga, etc. At marami pa pong pwedeng mapakinabangan dito sa area po na ito. At higit sa lahat, napaganda po ng lupa dito. Ay talaga namang magbubuhayan kayo ng kahit anong itanim po ninyo. No? Then ang buong property po na ito, nakabakod na po ito mga ka-farmland. May gate, then malinis na po yung paligid nito. So well developed na po itong area po na ito. Yun ha. Tapos meron din po ito mga ka-farmland, dalawang bahay. Maganda po ito. May source ng kuryente, tubig, at malapit din po sa school, tindahan, malapit din po sa resort. At ito nga po, developed area na rin po itong lugar na ito. Then, pag-usapan naman natin mga farmland, yung kabuuan ng area po na ito, 6 hectares o 6 na hektarya po sa halagang 300 pesos per square meter. So, sa halagang 300 pesos per square meter, meron na po kayong 6 na hektarya na lupa. Then, yung isang hektarya po nito ay flat. Then, yung 5 hektarya naman po, mix po ito. May rolling, slope, hilly. Then, may grotto ito sa taas. So, maganda po talaga itong gawing camping site din, no, mga ka-farmland. At kung gusto po ninyong malaman pa ang buong detalye, maaaring tumawag lamang po kayo sa mga numerong naka-flash po dyan sa inyong mga screen. At para naman po sa mga kababayan natin ng OFW, mag-email lamang po kayo sa realtyphilippinestv@gmail.com. So, ano pang iniintay ninyo mga ka-farmland, mga investors natin dyan, po ang pagkakataon natin mga ka-farmland, dahil hindi po kayo malulugi once po na na-avail po ninyo itong area po na ito, dahil unang-una meron pong ilog po ito, then pwede rin po kayo magtayo ng resort. So, napakagandang investment po dito sa area na ito mga ka-farmland. Dahil meron din siyang mga katabing resort itong area po na ito. So, meron pong gumastos man po kayo, meron pong balik yun. So, alam naman natin kapag once po tayo na bumili ng property, dapat mas maganda kung merong balik sa atin, no? So, hindi kayo magsisisi dito sa area na ito mga ka-farmland, i-grab nyo na po ito. And muli, ito si Jem, ang inyong tagapaglingkod at tagapagbalita ng magagandang property. And maraming salamat po muli sa inyo sa walang sawa po ninyong pagtangkilik sa amin.